mga kubara! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. So ayan, ang pag-uusapan natin, ang topic natin for today is, kanina habang naglalakad ako ay, bigla na sa isip ko, ito nasa isip ko kanina, na medyo nahaluwa ako. Sabi ko, pag ako yung mama na pag ako natulungan ng boss ko, dati kong boss na yun, sabi ko sa sarili ko na pag nabigyan niya ako ng opportunity na mas maganda doon sa sabi ko magte-thank you ako ng paulit-ulit habang buhay sa kanya. Tapos at saka yung mga tumulong sa akin nung bata pa ako, nung nakita ko na nagparal sa akin, at saka yung pinsan ko na nagparal sa akin ng kolehiyo, pero yun nga, hindi ko natapos din. So anyway, so dito tayo, balik tayo sa kwento ko ulit nasa isip ko. Sabi ko, sabihan ko siya ng I love you ate, basta alam niya na yun sino siya yun, sabi ko na habang naglalakad ako, naluluha ako na paulit-ulit, tapos kung ano man na-achieve ko sa buhay ko, kung nasaan man ako naroon ngayon, dahil yun sa mga taong tumulong sa akin, kung paano nahubog yung pagbilang hindi, joke lang, yung pagiging isang ganap na tao talaga, no? So yun guys, na siya. Tapos pasensya na kayo, ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi palagi akong busy sa work. busy, nakakaloka. Yan, busy palagi ako sa work. Tapos pag uwi ko sa bahay, walang time ako mag-film kasi yung kasama ko, alam mo naman, magkasabay na naman kami. Ayaw nung na maingay ako sa bahay. Nagbagawa akong vlog na yun, kaya pinapagaling. Nga ako pagsabihan ako, ayaw din niya na maingay. Kumbaga, ako yun na lang nag-adjust kasi ako din naman yung nagagawa ng video. Ayaw niya na nagbablog ako sa bahay. Pero mabait naman, yun lang yung ayaw niya. So, pag nagbablog ako sa bahay, pag wala lang siya, guys. Tapos dumating sa punto na so balik tayo doon, napapalayo tuloy lalo ko dun sa pag-uusapan natin. Yun, bigla ko, tapos nakakita ako ng bahay na ginagawa, building siya dyan sa inupahan ko malapit. Habang naglalakad ako, sabi ko, pag ako nagkaroon ng ganito, lahat ng mayroon ako, sabi ko sa sarili ko, sa isip ko, i-imagine ba ako, imagination ko, nagtitink ako sa taong nagbibigay sa kanya. Hoy! Hi! Hindi ganon! Ganon! Ay, tama, parang lalaki. Kasi pag ganon. Klaro. Ikaw yung malatod, kayo yung dalawa naman na yung nakamalakad dito. Oo nga. Ibig sabihin, katumbas ko pala dalawa. Gagi. So yan, kayong pala dati ko din sa bidin ako nila sa department ako dati nila nag-duty. Ngayon sa Baycor ako ngayon naka-duty. So anyway, doon ulit tayo. Yun, habang naglalakad ako, bigla so ayan guys, maputol na naman yung pag-uusapan natin. Nandito yung kasama. Ayan. Sabi ko, pupunta ulit ako ng Paranaque pag natapos na yung rapid test. Kaso na-cancel yung Friday yung rapid test namin. Kasi nasaunahan yung mga regular na employee and LTP, yung mga regular. Kami service provider lang naman dito. Tumingin ka dyan at magbablog ako. Tumigil ka dyan. Sambay ka. Meron. Okay. Kaya sabi nung kasama ko,
Nung umalis daw ako doon, dalawa yung nakuha dito. Sabi ko, ibig sabihin pala, dalawa yung katumbas ko. Natawa siya. Tumatawid kayo ng terminal? Sabi ka sila ako ulit. Wala kasi gano'n, mga regular din eh. Gagi, tapos ako, question ako sa buisit na yan, ganito daw, bakit hindi daw ito po Hindi naman tinitignan yung ano ko doon. Kaya nga, hindi nga tinitingnan. Question ako nung ano dyan, isang ligman. Eh, samantala matagal naman ako nagre-relieve na sa kanila ng umaakyat pa ako doon sa ang katuweran niya, rampa. Questionin ka pa ba? Nasa gitna tayo ng pandemic, di ba? Sila si Philip. Ha? Hindi. Si Philip, kababayan ko, hindi yun ganun. Jalan. Hindi. Si Alan, mabait yun. Ano yan o? Yung isang ligman na waray, Balme. kababayan ko. Balme. Balme ba yun, yung mataba? Hindi niya question. Sabi, hindi yan pwede kasi baka madaya. Tama din naman siya. So, doon din ako nakipag sabi ko, ayaw ko na dito. Ayaw ko na dito. Ayun, sabi ko, hindi na ako mag-relieve dyan. Doon na ako sa Bayport. Doon naman talaga ako sa Bayport na. Kaso, sabi ni Carmelita, kasi Carmen, kasi din ito, sabi niya, doon daw muna kasi may monthly pass. Hindi ba sa atin sa rampa lang kasi pwede ito. Ipag sa cabin, dapat yun sa kanila kasi may cabin yung cleaner. Nabasa pala to, di ko na malahayan na. So ayan guys, bye bye na. Daming daming mga nagkakausap sa akin. Nakakaloka. Guys, pasensya na kayo guys. So, ayan, kahapon, ito pa guys, share ko lang, no. And then, yung isang araw habang ako, nagtatahi ako. Kasi butas na yung, ng pantalon ko. Yung, alam mo yung sa may hita ng pantalon na sa malapit sa puwet. Tinahi ko yung kasi wala nga ditong magtatahi. Eh, kasi nga lockdown. Hindi bukas sa, doon sa Villamor. Hindi bukas yung, yung tawag nito. Yung patahian, sorry. Yung patahian. Kaya sabi ko na po, kung na nga lang magtahi, hayain na nakakahiya. Mas nakakahiya kung butas yung short pantalon mo na naglalakad ka. Sabi ko, okay lang ito kahit itim. Kaso nga lang guys, yung yung alam niyo yung tinapal mo dun na tela ng hindi siya match ng kulay. So, ganun yung nangyari. So, tinuloy-tuloy ko pa rin kasi nga wala. Bakit pa ako mahihiya? Makapal man ang mukha natin, diba? Ganda! So, yun, gan, mga kawaray dyan, no? Huwag nyo kalimutan subscribe ang aking YouTube channel, Jessa. I love you, waray-waray. My YouTube channel ko. So, salamat pa lahat to na yung nag-comment na kababayan ko na waray na si Ana. Basta yun yung mga nag-comment din sa comment below sa sa mga pinopost ko. Huwag niyong kalimutan po i-share nyo din sa mga kaibigan nyo kahit mga kabulastugan, wala kayong makukuha ganun lang po yung pag-uusapan natin, no? Araw-araw sa bawat vlog ko. Tapos pasensya na kayo kung minsan sa mga vlog ko hindi maganda yung mga content ko, pero guys, so please huwag kayong magsawa po manood ng mga video ko po. Maraming salamat and God bless. Thank you.